tingnan mo, parang may mali dito sa setting eh. Kaya rin mo hindi ganyan ang tunog ng game. Dapat mag-check na yung ingay na gano'n yung parang maluluwag lang yung barbulan. Mag-check lang dapat. Yun lang yung gusto mo. Gusto mo ng OECU. Hindi na talaga makakalimutan mo. Nasira na ECU. Ganun ka sunog na yan. Hindi yan yung walang problema kahit sira ECU yan. Naka-aircon ba yan? Pinatay ko yan. Aircon ko? Ay, ikaw na lang sir. Sabay aircon mo na lang. Huwag na muna. Pinutol na. Putol na yan oh. O, diba? Putol yan sir. Pinutol yan. Kung hindi pinutol yan, titingnan natin. Paano ginawa dito? Sana dinugtong. Pinalitan ng socket kasi yata. Iayos na lang natin to. Iayos ko na lang yan. Dito talaga magkakaproblema to eh. Ayan o. Yung isa wala nang connection dyan. Dapat talaga lahat sila mayroon. Alin? Yung mga wire. Oo. One port. Job kasi medyo maano eh. Yan. Ito na yung after na magawa. Kasi dati nasa 1 to ang minor niya pag nag-aircon 1,000. So patayin natin kasi naka-aircon yan. Patayin natin yung aircon. Ginawa ko nga lang ng wire. Tapos ang isa. Yan, nasa 8.5 na lang yan. Tapos pag nag-aircon ka, tataas ng bahagya. Yan. Hindi na siya baliktad katulad ng dati. Sa kilometrahe yung isa, no? RPM. RPM yung RPM. Dapat mo yung sila ang daya, ang ano mo, kapasitor. Yung relay dun niya. So, yan na yung minor niya ngayon. Yan. Pagkatapos magawa. Tapos aircon. Kasi dati daw pagka bagsak aircon. Yan. Yan, medyo matagal lang humatak yung idle up niya, pero umaangat. Pag nasa expressway ka, laging mataas yan. Pag lumamig yung temperature, tataas yung alarm yan. Kailangan lagi nasa lukman. Marami ka dapat ipapag-take out yan sa ilalim. Taasan nyo kaya? Lagi 9 na lang eh. Ha? 9. Aircon? Sagat na yan eh. Sagad na, sinagad nyo? Tataasan ko yun sa ano? Ngayon kasi nagbibigay ko sa mga sito. Lagi nagbibigay signal doon yan na nasa lokal na ako. So lahat ng dapat niyang
doon sa ACB, ito na ako namin. Sarado na rin. Yun ang trabaho noon. Hindi din sa malalamig ang lugar, hindi yun. Kailangan talaga magtupal. Isa pang beneficio mo, yung consumption mo ng fuel mo, madali niya sunugin, pagkalagi na ito. Sabi din pala na ito. Hindi, yun ang ano, yun ang tamang spring dito. So ayan na. Hindi yan, diba? Anong nauna, mayroon yan? Meron. Patay aircon. Walang aircon, 500 mo dyan. Yung 500 mo dyan, sandali lang. Ito nga pala si Macario. Macario, tingin ka nga rito. Ito yung kasamahan ko sa Saudi since 1988. So ngayon nagkita-kita kami uli. At mayroon siyang kumpare na ipapagawa yung GLI kasi nagloko yung sa starter niya. So ang problema ng starter niya, uy, kaway ka man dyan para makita ka naman ng mga... Hindi ko nakikita mukha mo dito. Ayan o. Kita mo si Jojo, sino yung putang... Nagmurot tuloy. Ayan si Macario o. Ito ngayon yung GLI na yan na nagkaroon ng problema sa switch. Tatanggalin ko muna yung switch nito, yung main switch nito ng ignition. Dahil nandyan nagkaroon ng problema. Walang nagde-deliver na positive pagka nag-starting position yung ignition switch. So alisin ko yan, re-repairin ko yan, titignan ko kung madadali natin. Okay. Kaya mo ulit start. Pangalawang attempt yan. Wala. Nung una, wala. Wala. Pangalawa. Pangatlo. Na may problema dyan sa ano, hindi niya naaabot. Akin na. Sagad ko. Sagad. Oh, yan oh, sagad oh. Sige, sagad mo. Sagad oh, no. Oh? Oh, ayan Ulitin oh, mo, sagad sagad. oh. Oh. Oh? Oh. Sige, Oh, titingnan ayan, oh, natin. Sagad oh. Oh. Mm. Ugutin ko oh. Sagad. Oh, sagad. Minsan nagkakaroon. Oo. Patayin mo. Patay. Ayan, oh, sagad din oh. Ah. Oh. Galaw-galaw yung pasagad. Sagad. Hmm? Oh, yun. Ulit. Yun oh. Patay. Ginagalaw-galaw ko yun. Ah, patay. Ayan, oh. Hindi na niya naaabot. Oh, yeah, ito. Sige. Meron. Oh, ayan. Patay. Sige, yung normal lang. Sige, yung normal lang. Start. Ayan oh, wala. Normal oh. Normal na start oh. Wala, ayan. Akin na nga. Yun, ginagalaw-galaw ko. Nakontak. Sige. Okay. Normal. Okay. Akin na. Tanggalin natin ulit. Gagawa natin ng paraan yan para maabot niya yung... Hindi ko malaman kung yung titi nito may problema na eh. Yung Hindi siya titi nagkoko. niya. Sige pa, ulit pa. Okay na. Kasi dati nagmiminti sa'yo eh. Hindi, mag-mintis man po. Okay na siya oh. Hindi kagaya nung dati na talagang... makailan. Huli mo na kiliti dyan. Pero pinaumbok ko na yung contact. Oh, okay na siya oh. Huwag na natin lagyan ng relay. Okay na yan. Okay. Okay.